kaspero, talaga ang lakas ng alon. Kaya uwi na kami. Yan sitwasyon ngayon dito sa Dilapas, Batangas. Yung spot namin sa pinamamanaan, ganito kalakas yung alon. Yan, ito nakikita nyo. Sobrang lakas talaga ng alon dahil sa bagyo. Ayan. So yung mga kaspero, yung mga alon, oh. Kaya uuwi na talaga kami. Lakas kasi may bagyo. Lakas. Yeah.